Actually, sir, ang pinaka-latest natin this October, meron tayong National Correctional Consciousness Week. Mag-start siya sa 20, yung kanyang opening, then matapos siya sa 26. Ito po yung yearly celebration natin sa BGMP, yung Nakoko Week celebration. Yung Coco Week. Yes, sir. Oo. Nakukuit. Ano yung mga mga activities na nakalinyada, sir, for this celebration? Actually, sir, mayroon tayong mga sets of activities niyan, pero ang main purpose kasi niyan is for the public to know all the rehabilitation and reformation programs na implemented po ng BGMP. Kasi mayroon po tayo mga reintegration process para po na ibalik sila sa community. Also, for the public awareness dun sa community, kung ano yung role ng community sa rehabilitation program ng BGMP. Kasi kami po sa agency ng BGMP, although na yung mandate namin is rehabilitation and information, po hindi po natin ito magagawa without the help, of course, of the community. So, mayroon tayong program, sir. We have line-up sports activities, religious activities, and other literacy programs na in-implement ng BGMP. Kasi yung focus natin sa BGMP is to reform. Yes, sir. Kasi yung image kung nandoon na tayo, tinatawag yung kandangki, yung Canada, no? Yes, Tinatawag yung Canada, no? Yung perception sa tao kung yung mga kasama natin na napunta doon, masama na. Paano natin yan ma-reverse? Na yung mga taong yun, pwede pang magbalik sa community. Yes, sir. Actually, sir, yun po yung binabago natin na, yung tawag kasi niyan is stigma of incarceration. Yung tao kasi nakukulong, akala nila lahat masasama. Pero kung titingnan po natin, sir, sa totoong pagtingin, they are only sick person of their antisocial character behavior. So, siniseparate sila sa community because may mga nagawa silang kasalanan o naging suspect sila. So, siniseparate sila sa community, sir, for the protection of everybody. Ngayon, ang ginagawa naman ng BGMP, as long nandun sila sa amin, mag-introduce kami ng programs for rehabilitation para hindi naman sila, sir, ma-board. So, continuous po yung program natin. Actually, sir, mayroon po tayong tinatawag na literacy program sa BGMP. Sir. Ang literacy program natin before, long time ago, that is ALS, Alternative Learning System under the DepEd. Pero ngayon, sir, gusto ng BGMP na ma-enhance. Because nakita po natin na pag-graduate ng senior high, wala nang kasunod. So we have now the REHAS program. So that is rehabilitation and empowerment through holistic academics and skills training program. This is coordinated with the NORSO. Tertiary education na po ito, sir. Tertiary. So ibig sabihin, this is our answer to the programs of the other BGMP units, yung college behind bars. So mayroon na tayong bago sa REHAS program, sir. So, this is in collaboration sa TISDA? No, sir. NORSO, sir. Sa NORSO? Ang TESDA naman natin, sir, yun ang skills training program natin, sir. We have also, along last year, may napag-graduate tayo sa TESDA, yung Health Wellness natin. And not only, sir, mayroon tayong skills training program kasi for the information of everybody, yung jail natin dyan sa Kandanggi, mayroon tayong existing bakery. So, para ma-enhance naman siya yung skills ng ating mga PDL to bread making, mayroon tayong, again, coordination sa Villa Flores College. Now, we have continuous programs on bread and pastries making. Yun. No? Ibig sabihin, sir, ini-enhance natin yung skills ng ating PDL habang andyan sila po sa atin. So, para hindi naman sila maboard. At the same time, when you go back to the community, pero makikita na yung useful individuals na sila. Si Sir Montibon, kining Sir, Tagalog bagya po ni? Bisaya. Bisaya. Kining doon na ba tayo data or pila ka buok nga to ang mga PDLs ron nga naadiya sa sulod? As of now, sir, sa among data, ang nasa sulod is 271 ka PDL. So, dili pa ta congested. Medyo congested kita gamay kay dagan naman ta. So, considering nga murag medyo congested. Okay naman sila, sir, kay kada adlaw, sir, nagpagawas pa pud mi og mga priso magpa-sunning mi para makasimot sila og fresh air 1 hour a day. Muna siya usa sa programa sa Tanhay. Unya
kani amo silang pasaningon, magpadula og basket na daghan po mga sports nga kuan. Napoy mga magdula sila og chess, table games, mga nana. So dili sila maboard. Dili gid sila maboard. Dili gid sila maboard. Actually, sir, ito, sir, dagdagan ko lang yung sinabi ng ating CRS officer. In the morning, sir, una, pag gising sa umaga, lalabas, sir, yung mga elderly. Mayroon silang saning privileges, maglakad-lakad sila, may exercise sila. After that, mayroon tayong TCMP, Therapeutic Modality Program. That's one of the program of BGMP. Then, pagkatapos yan, magsaserve ng pagkain nila. Then, mag-start na po yung klase sa ALS. Yung ALS nila, yung So, ALS. what of The activities, treatment no? now of the BJMP is para siyang academy. So pagkatapos sir, magsaserve na naman ng lunch. After lunch, mag-opening naman yung visiting privileges natin sa PDL. So pagkatapos sir, until 3 o'clock, ang 3 o'clock, pagkatapos na maglabas naman yung mga bisita natin, start na naman sir yung sports activities natin. Meron kasi, may basketball sila, may liga ngayon sir eh. Then after that, balik na sila sa mga selda nila, sa kanilang mga dormitories, mag-start naman tayo yung Angelos prayers. Tapos mag-serve naman ng kanilang dinner, then ano na sila sir, mag-time to sleep na sila. Then morning, the same, rotation sir. But, kumusta naman ang sa ba, magawas ng mga issue nga mauni ang pagkaon dito sa BGMP? Wala ra ba'y mga reklamo atong mga dito, mga ginsakupan dito nga balik-balik naman yung sudan? Yes sir, actually sir, they are free to visit the facility. Titingnan nila sir kung paano, kasi ang serving po namin sir is parang ginawa po natin yan na para siyang restaurant. Wow. Mayroon tayong daily menu sir na pinapakita dyan para makita ng mga bisita kung ano yung kinakain nila. And they can check. We can check sir because our food service supervisor, SGO1 Manatad, is always presenting the food for the PDL para transparent po tayo sir. Makikita nila yan sir kung gusto nilang bisitahin yung jail natin, kung kailan, titingnan nila yung pagkain ng PDL. Andyan naman po sa menu sir, dyan pagpasok mo sir, mayroon tayong menu na sinilo dyan na nilalagay, daily menu. Dito, Sunday. Yes sir, continuous sir. Merong Ang iba lang sir sa Saturday, Sunday sir is yung visiting privileges natin. Kasi kinukonsider natin yan sir na family day, weekends eh. So nag-start po tayo ng bisita morning and afternoon. Unlike the ordinary days na afternoon lang sir. Pero pagka Saturday, Sunday, wala naman siyang pasok usually. So binibigyan natin sir ng haba yung pagbisita. Kasi importante po kasi yung visiting privileges sa PDL sir. Although now we are doing everything for the rehabilitations of our PDL, we are incorporating the community to the rehabilitation program. So iba pa rin sir yung family. Iba pa rin kasi yung family na pumupunta sir. They are considered to be more moral booster to the rehabilitation process of our PDLs. So, sa Saturday and Sunday, from morning until afternoon? Yes sir, morning then afternoon sir. Nanindot no? So, Visiting hours na kinukonsider, no? Yun nga lang sir, kailangan nila dumaan sa process because it is a controlled facility, kailangan nila dumaan sa body search, requirements, yung mga requirements kami sir. Kung gusto mo pumasok sir for conjugal visitation, kailangan kang ma-expel, legal wife ka. So kailangan mo sir yung marriage contract or cohabitation from the barangays, no? Pero as long sir na nagko-comply ka, pinagbibigyan namin. Although nga sir, minsan may mga instances wherein it is discretionary for the warden na yung mga malalayo minsan nalilate. Alam naman natin sir na yung mga PDL natin not only from the urban areas, yung iba dyan sa rural areas malalayo because ang jail po natin is a district jail. So it caters the PDL from San Jose, Amlan, Tanhay, and Pamplona. So maalam naman natin sir na minsan may mga malalayo tayo mga PDL, minsan dumarating, minsan matatanda. We appreciate na mag-extend konti para sa kanila. yung number of hours, until afternoon? Yes sir, if until they arrive in the morning, pwede yes sila sir, until 3 o'clock in the afternoon. Basta Saturday and Sunday lang. Saturday and Sunday sir. Balik ta rin atong kuan sir, kaning National Correctional Nakuko. Nakoko week sir. Ano sa man yung nagsugod sir?
Yung nagsugod ba? October 20? 20 sir to 26. Makikita naman ng public na sir because we arrange for a caravan for the public to know na may program tayong ganun sir. Mhm. So this is for the whole week activity. Oo. So involved ba niya ato mga PDLs dito? Doon na sila yung mga kaliyukan sad. Yes sir, may mga set of programs tayo sir. Ibig sabihin sir, pag parang, di ba may mga celebration tayo sir sa mga local government, parang pesta celebration, parang ganun sir. Iko-compare natin yun sa mga PDL natin. Parang ganun din sir yung programs natin. Marami tayong mga sit-in na programs na more on the rehabilitation programs, sports and recreation. Ganyan ka sir yung nakopok. Mhm. Okay, so sir, aside sa ating seasonal na livelihood program sa ating mga PDL, sir, mga inmates, ano po ang mga program po sa atin na ginawa dyan? Actually, sir, mayroon tayong seasonal na livelihood programs. Ito, palapit naman, sir, yung December. So, usually, lantern making. Seasonal yan, sir. But aside from that, kasi hindi naman pwede nag-i-stop kasi yan, sir, na program, na livelihood program. So, mayroon tayong year-long na program, yung ating lampshade making. Mga talented naman yung mga PDL natin, sir. Enhance naman yung kanilang mga skills. So, andyan sa FB page ng jail, sir. Andyan yung products and andyan din, sir, yung how to order. Of course, to help the financial stability of our persons deprived of liberty. Mas maganda kasi tingnan, sir, yung isang concept na habang andyan sila, kahit paano nag-earn sila. Alam naman natin, sir, na mga father yan, sila, they provide for their family before, then nasama sila sa isang circumstansya kung bakit sila napunta dyan sa loob. So, ang ginagawa naman ng jail is tutulungan sila. Mas maganda kasi tingnan, sir, na nag-i-income sila habang andyan sila sa loob. Nagkapagbigay pa rin sila ng kahit kunti sa kanilang mga anak, kahit pambaon ng sa eskwela. Yung parole making nyo, sir, ay doon talaga mabibili or may display kayo sa proper po? Kasi medyo distansya po sa proper, ibang lugar, makakita, Yes, display actually, po sa proper. Yes, sir. Actually, that is one of the concept namin. Titingnan kasi mayroon kami kasing Inmates Welfare Development Office, di ba? Mayroon kaming IWD. So, sila yung nagdi-design ng program. And that's one of my suggestion later on. That kung in case na magkaroon tayo ng mga livelihood programs, especially yung mga seasonal na yan, number one is kukontak tayo kung saan yung ano natin, yung mga bibili. Then, saan tayo magdi-display. So, ganun, sir, para at least it will help the proceeds para sa ating mga PDL. Yes, sir, sa atin po dyan, gwadyado naman yung ating district jail. Kumusta yung peace and order natin dyan? Kasi mayroon naman kalitan siguro, yung mga suya-suya. Kumusta, sir? Actually, sir, sa isang community na ganyan, hindi mo naman talaga siguro, sir, wala yung minsan nagtatalo. Natural yan, sir, even in the family nga, yung mga kapatid minsan. Pero hanggang dyan lang. Actually, the Tanhay District Jail is a peaceful facility. No, although na kung ititingnan natin sa UN standard sa congestion rate, medyo mataas siya because masyado kasing yung congestion rate. Pero kung i-compare mo na other facilities, maluwag po siya. Maluwag siya, sir. And then yung pag-uugali, yung mga ways ng ating mga PDL, hindi siya katulad ng mga ibang PDL in the highly urbanized cities. Mostly kasi dyan natin ang mga PDL is from the rural areas. Kaya medyo mas gusto nga siguro nila mag-farming kaysa sa manggulo. Ganyan siya yung atmosphere ng ating facility. And of course, kung ilagay natin doon sa adherence to the programs of the BGMP, adhere naman yan sila. Kung ano yung programs na pinipresent, makita naman natin yung cooperation ng ating mga PDL. Hindi naman yung may mga jail kasi, sir. Kasi ako marami na rin kasi akong daan ng mga jail na malalaki, sir. So may mga jail kasi minsan na when you present programs of rehabilitation for the PDL, some of the PDL are reluctant to join. Kasi pero dito sa Tanhay, sir, cooperative yung ating mga PDL dyan. Mga konting pagtatalo, mga hindi pagkakaintindihan, natural lang, sir, sa facility na ganyan. But hindi siya worst. Diyan lang sila sa ganung bagay. Kung iba tayo, sir, for example, may nahuli tayo na buntis at dyan po mga anak sa ating jail. Paano po yun? Kasi mas maganda yung nasa tabi talaga yung anak sa kanyang ina. Ano pong proseso dyan? When in case po meron kasong ganyan. Actually, sir,
pagpasok pa lang, sir, no, at tinan natin yung process, sir. Pagpasok pa lang, sir, mayroon na tayong pregnancy test na nire-require. Malalaman na natin ngayon, sir, kung buntis yung PDL o hindi. Then, kung mayroon siyang positive na pregnancy test, kung hindi pa naman halata, ipapakandak po natin siya for ultrasound for confirmatory. Ngayon, pag alam natin, sir, na buntis yan, may mga programs po yung health service natin para dyan. Separate po yan na program para sa mga buntis. Kasi mayroon po tayong separate program for the elderly, separate program for those mga buntis. So, kung habang nagbubuntis siya, under the care of our health service, may health service, may dalawang tayong nurses din sa loob, sir, nag-duty 24 hours. So, sila na po yung nag-take care. Ngayon, kung pag nanganak yan, sir, na yung ating PDL, yun nga lang, sir, yung coordination namin sa family. Kasi dapat, sir, ilalabas talaga, sir, yung bata. Then kung lactating, sir, pwede naman siyang ibalik for lactation. Kasi hindi pwede, sir, na mag-stay sa loob. Kasi alam mo naman, sir, it is a facility na hindi siya solo. Yung dormitories natin, may mga katabi-tabi. And we cannot do away with the fact na sometimes may mga sakit na mangyayari. So, maawa naman tayo sa bata. So, may mga sets of programs tayo and guidelines under the health service natin. Kasi may dalawang nurses naman tayo na nag-maintain din sa facility. The duty 24 hours sila. So, included na yung mga check-up natin sa mga PDL? Yes, sir. May mga check-up talaga? Yes, sir. Check-up, sir. We are inviting kasi hindi naman sila, sir, madali makakalabas. Kailangan pa natin ng mga court order. So, ngayon naman, sir, at the age of this era, pwede naman, sir, yung online check-up. Mayroon naman tayong online check-up sa PDL natin to our doctors. Then, kung nakita naman talaga na need for him or her to be brought to a clinic for further, mayroon naman tayong concern. We personally request for a court order for that. Dinadala man natin siya sa doktor. And ang check-up po, sir, regular po yan. May program po yung health service natin. And then, distribution of medicine, distribution of vitamins, especially for those na medyo may edad. Kasi last week nga, sir, nag-celebrate kami ng Filipino Elderly Week. So may mga programs tayo para dun sa medyo may mga senior citizen. So, sir, sa iyong pagdumala diya sa atong district jail, meron po mga instance po na nakakulong na inisyuhan po ng warrant of arrest. Meron dyan po? Mayroon, sir, kasi may mga PDL naman tayo, sir, na marami pong ganyan, sir. Na dyan na siya nakakulong, sir. Then yung may mga PNP tayo, sir, na nagdadala ng mga warrant of arrest for another case. Wala namang problema po sa amin. Actually, sa records office naman namin yan, division. So, they are the ones consolidating all the cases of our PDL, and we have also our paralegal officer to take note of those cases para matulungan yung ating mga PDL. Actually, mayroon kasi sa BJMP kasi mayroon tayong tinatawag na good conduct time allowance. Good conduct time allowance for PDL with good behavior. So, kung nakikita naman ng jail na, actually, the authority for that to grant is the warden sa akin po. But we have the MSEC. We have the evaluation committee for that. Kung ikaw yung PDL, nakikita namin good behavior ka and you are doing something extraordinary within the period of detention. So, ito yung kaso mo, pakakandakan kita ng MSEC. I-validate ngayon kung gaano ka laki yung good conduct time allowance na bibigay sa iyo, then yung board na yun, i-recommend for warden for approval. Marami na po tayo sa napapalabas na ganyan dyan. GTE lang. Yes, GTE, good conduct time allowance. Kasi batas naman kasi yan, sir. But yung process niyan should be, of course, transparent, involving the parole and probation, the lawyers, and then the court, of course. Before natin ilalabas yan, we have to coordinate with the court for approval also. Kahit hindi po siya abot sa kanyang Yes, sir. Hindi siya umabot year. sa kanyang years. Because mayroon tayong set of computation for that. No? Mostly, when the PDL sentence is more than 2 years. So, kung mga 2 years below, mababa lang naman yung maibigay sa kanya kasi madali. Pero pag malaki sir yung detention ng PDL, especially if of those PDLs are performing extraordinary, like example, you are a teacher,
And sad to note, you are incarcerated or detained because of some other circumstances, and sad to note na nakonvict ka. Yeah. And then still, you are performing your function as teacher, teaching the PDL in jail. So mayroon tayong tinatawag na nurturing. So may plus 15 ka na GCTA. Ibig sabihin, sir, yung detention mo for 1 month, aside from the 20 days o 25 days na bawas, mayroon ka pang 15. So ibig sabihin, sir, pag nag-serve ka ng 1 month, mayroon ka ng almost 2 months na libre. Yun ang nag-deduct po. Parang ganito po, sir. Ito yung start na detention mo. Ito po yung paglaya mo. Pag may GCTA ka, sir, lumalapit yan. Ganun. Mag-meet sila halfway because of your good behavior. But then, if you are not adhering to the programs of rehabilitation of the facility, and makikita naman dyan, sir, na you are not performing good behavior, hindi ka talaga mabibigyan siya ng good conduct time allowance. Pero yung mga pabibigyan dyan, sir, is any case, any kaso po. Yes, sir. Any Kahit case. matay ka pa, gano'n. Yes, sir. Basta Yes, sir. nagmaynayan May lang mga, ka. yes, sir, may mga guidelines lang for crimes, serious crimes. May mga guidelines lang, sir. May mga guidelines na sineset yung ating paralegal officer. Hindi ba ito inabuso, sir? Kasi pag kung i-reverse natin ba, kung sabi na, pag minaayaw ko sa sulod, bulahan na rin ko makagawas. Ganun ba? Pagkagawas, balik naman uli sa kanyang gawin. May posibilidad nung yun ito? Yes, sir. Mayroon yan, sir. Babalik naman sa inyo? Yes, sir. Kukuha naman GCTA. May computation yan, sir. Ah. Ibig sabihin, may mga computation kaming binibigay para sa kanila. Hindi kasi sabi, sir, na kung ano lang yung naumpisahan, yun na lang yun. Pero kung nakita naman namin na pabalik-balikan, you're also performing bad behavior. So, kasi ang nagde-deliberate yan, sir, yung IMSEC committee namin, sir. Sila yung nagde-deliberate yan. Sila yung nag-grade, sila yung based on the performance of the PDL. Ngayon, kung ang PDL sa nakikita naman nila na parang alanganin, so kung bibigyan nila, sir, baka mababa din ibigay nila. Instead kung before nakakatanggap siya ng GCTA na malaki, baka ngayon pagbalik niya mag-lessen na, or the worst is mawala. Wala. Oo, ganun, sir. So, may kuta ba, sir? May number ba sa this year? 10 lang lalabas sa ating wala? Wala naman, sir. Kung Wala. maganda ang kanilang mga conduct sa time allowance nila, lalabas lahat? Yes, sir. The more the merrier, sir. Oh, okay. Yes, sir, kining magtanong lang. Doon na ba, meron bang certain degree of cases sa isang PDL na pwede ma-detain sa BGMP? At kailan, when man nato siya ma-commit to the higher facility? 3 years and 1 day, sir. 1 day, sir. 3 years and 1 day. Ibig sabihin, sir, pag 3 years, sir, ang detention niyan is sa BGMP. Yung service of sentence is only in the BGMP Kandanggi. Pag 3 years and 1 day, sir, mayroon tayong ini-issue na mitimus order ng court to be transferred in Leyte. Sa Leyte po tayo, sir. Sa Leyte. And this month, mayroon tayong na-schedule na 14 to be transferred in Leyte. That is part of our decongestion program, sir. Kasi supposedly, wala na sila dapat dito na nakadetain sa Kandanggi. Although, of course, to decongest our facility kasi ita-transfer natin sila, mayroon namang papasok. Kasi kung wala tayong program na ganyan, sir, di magsikip yung ating jail. Aside from that, kaya nga, sir, ito yung decongestion process natin. We have a paralegal office to take note of all the cases of our PDL. Purposely for decongestion program. Ibig sabihin, yung GCTA releases natin, sir, yan ang tumutulong sa mga transfer of insular prisoners natin. Ang tawag kasi sa kanila, sir, insular prisoners. 3 years and 1 day, they are considered to be insular prisoners. So, supposedly, they will be transferred to Leyte. Kaso lang, because of budgetary constraints, sometimes nadidelay yung transfer nila. But, as a new region, and it is a program of our regional director to decongest our facility, kailangan makapag-transfer tayo. So this month, sir, we are scheduled to transfer 14 to 14? Leyte. Yes, sir. So, yung may penalty na 3 years above? Yes, sir. Yung marami kasi tayo yung mga sentence na, sir, eh. So, seniority tayo dyan. Kung sino yung unang na-sentence, yun ang kukunin natin. Okay, so sir, dyan sa atin pong district jail, tatlo po tayong LGU nag-support. Dito sa Tanay,
nagsusuporta ba na sa atin? Kung sa support lang, sir, we are very thankful for the local government of Tanhay ever since. Because the local government of Tanhay is very supportive sa jail facility. Uulitin ko nga, sir, we are catering 3 municipalities and 1 city, yung Tanhay. San Jose, Amlan, Municipality of San Jose, Municipality of Amlan, Municipality of Pamplona, and the City of Tanhay. But because of the location of our facility in Kandangi, which is under Tanhay, so yung support po ay nagagaling sa local government of Tanhay. So ibig sabihin, ang BJMP will have sets of rehabilitation programs for our PDL. And some of that are budgeted, some of that are initiative. But then we have a very supportive local government, which even the initiative of the facility with regards to rehabilitation program, repair and maintenance of facility, operational expense, binibigyan po tayo ng local government of Tanhay through our POC, Peace and Order Council. Ganun po. So sir, dyan po ating PDL, ano po marami? Ilan po ang marami dyan? Taga Tanhay, taga San Jose, taga Amla, Pamplona? Flow rate po yan, sir. Flow rate. Ang maliit lang naman yan na PDL is siguro from San Jose. Pamplona, medyo marami-rami. Pero marami yung mga taga-Tanhay, sir. Ilan po lugar? Okay, so Ano yung prevalent cases na nandoon sa ating mga PDLs? Yung mga kaso, bakit sila na nandoon? Ano ang mga kaso ng mga kinasangkutan nila? Diyan kasi sa Tanay, sir, hati-hati naman siya. Although mataas din yung drug-related cases natin, pero mas mataas din yung crimes against person natin dyan. Kasi nga, sabi ko nga, tatlo kasi tayong municipality, and not all the municipalities and cities is highly urbanized. So, ibig sabihin, may mga programs din na, kasama nga, dyan nga mismo sa malapit sa amin, meron kaming na-detain dyan na 14 na lang, 14. Kasi nakapagpiyansa na yung iba. Dyan na mismo sa Kandangi area. Yung parole and provision, hindi ba yun kasama sa BGP? Hindi ba yun sub-office sa BGMP? Hindi, sir. Ibang agency yan sila. But in the celebration, Nakoko Week, kasama yan sila. Kasama yan sila. Kasama yung kanilang mga client, yung mga parolees nila. And we have the usual coordination sa kanila because yung taga-probation na yan, sila yung nagtitake care ng mga PDL namin na lumalabas through probation, no? So, sila din yung nagre-recommend kung yung rehabilitation programs in the community for those PDLs, for those person, hindi effective. So, sila din nagre-recommend sa court na ibalik sa institusyon. Dalawa kasi yung correctional process kasi natin, sir, is dalawa. Yung institution, which is under the BJMP, and the community, which is under the probation. Kasi nga marami yung nag-abil ng provision, di makalabas. Yes, sir. Yes, sir. But if they not follow the rules doon sa provision, balik naman po sila. Yes, sir. Ang probation po yung nag-validate sa kanila for performance nila. So, yung pag-celebrate natin ng National Correctional Week, meron ba tayong mga support from non-government organizations so that Yes, sir. our activities will go through? Ang sabi natin sa kanila, sir, is mga service providers. Ay. Yes, sir. Actually, pagdating sa religious, mayroon naman tayong mga pastors, and even priest, lay minister na magkakandak ng religious activities. Kung tungkol naman sa health service, we have a scheduled medical and dental mission, that's sponsored by the local government of Tanhay, of course. Then mayroon naman tayo mga legal matters, which is legal consultation sa mga taga-PAW naman natin, sir. Actually, we are the other agencies also very supportive. And mayroon mga tayo sa regular visit of judges. Mayroon tayong jail visit na tinatawag yung ating courts. The courts here in San Jose, in Amlan, in Tanhay, in Pamplona, mayroon silang quarterly visit sa jail. So that also, the judges will know the situations of those PDL. At the same time, malaman din ng judges kung ano yung mga kailangan at saka yung mga problems sa jail na dapat in coordination with the court. Sa number of PDLs na ito, sir, ilan ang medyo konti lang ang female dan sa atin? 8 lang, sir, yung female natin. 8. So,
malimit mag-commit o illegal ang babae. Marami ang lalaki. Okay sir, ano pa kayo updates? Daily updates sir sa this month or the coming events? Yes sir, ito lang naman yung update natin sir yung sa Nacoco Week celebration, and mamaya sir 1 o'clock I will be in Dumaguete to finalize the schedule for our REHAS program, yung rehabilitation and empowerment through holistic academics and skills training program, yung tertiary education. Magpa-finalize kami sir ng programs for the implementation para the sooner the better, para makita natin kasi ngayon ulitin natin sir yung ALS kasi natin noon hanggang senior high lang. So makikita ng BJMP na parang nag-stop yung literacy program. Ways that we can elevate no to a higher level yung college behind bars. So dito naman sa Oriental REHAS naman yung tawag natin. And that is coordination of course, and we are thankful with the NORSO for also helping the BJMP and realizing the programs of rehabilitation being implemented by the BJMP. Si Sir Montibon, basig doon ay additional information for our public. Mao lang to sir, sa amo lang nakuko lang gyapon for this month. Nakuko 2025. So, anytime sir, og doon na may mga angayan nga i-inform sa public. Basta Friday sir, available ka para namo sir. Yes, sir. Makakita mi basta Friday like this murag talk show, feel free to avail sa ato ang kuan kininiong oras diri. Yes sir. Actually sir, the BJMP, especially the BJMP Tainhay, is of course very thankful sa inyo sir because we can showcase what is the programs of the BJMP para at least for the public to know na yung BJMP hindi lang basta nagbabantay ng PDL dyan. Kasi usually it is just a common parlance that when you say BJMP, ang kala nila parang nakaupo lang yung BJMP dyan, relax lang dyan. But no, it is a day-long, week-long, and month-long, and year-long na programs of the BJMP. Continuous po yan, wala pong stop. Continue po yung ano natin. The BJMP kasi is making our PDL to be busy always for the programs, for them to not be bored na higa. Di ba? Makita man nila dyan sir na pag dumaan kayo dyan sir, makita nyo man na may mga nagbabasketball dyan, may mga kumakanta dyan, may mga nagpa-practice dyan kasi mayroon naman tayong band dyan band. And para yan sir sa mga bisita minsan, sa mga program minsan. Dami palang program sa video. Yes sir. Yun ka lang tinatawag sa Facebook, sa TikTok. Yung PGMP daw iba na ang meaning. Basta jail, maraming program. Yes sir. Tama pala yun. Yes sir. Maraming program yan sir, maraming program. And also, I would like to express also the gratitude for the local governments under the Tanhay District Jail also for supporting. Kaya ulitin natin sir, some of the programs are funded. Some of the programs are through the initiative, of course, of the warden. So, pag nagre-request kami, hindi naman kami sa nagdadalawang salita. They are also supporting because they know for a fact that the programs that being requested is for the good of the constituent also. Kasi kahit PDL yan sila, sir, they are still constituent of their municipalities and cities. Kasi, sinasabi ko nga, the PDL of Tanhay, although they are incarcerated or they are detained, is still part of the community. Yes, Kasi butante nga yan sir because we are also the PDL of Tanhay also have the right to exercise the right of suffrage. So part pa rin siya ng community. At saka yan sir yung gusto naming iwala na pagka dyan kasi sabihin niya mga preso yan dyan. No, they're still part of the community. They are also a barangay within a barangay. They also have the rights. Yes sir, wala namang nawawala sa right ng PDL sir pag nadalagay sa aming institusyon. Ang nawawala lang is yung right to freedom. So, because of their protection and security, for the personal protection and for the personal protection of the community, of course, until such time that the court will evaluate kung may kasalanan sila wala, and then kung may mga kasalanan man and they will be given sentence, may mga reintegration program naman na tayo sir, and they're also with the coordination sa parole office, probation office. Okay, so Last bit, sir. wala na ko'y pangutana? Wala na sir, okay na sir. Imo lang final message sir sa ato ang katauhan o kato sa atong mga live viewers sa atong Facebook.
Yes, sir. Una sa lahat, nagpapasalamat tayo sa inyo, sir, for giving us the BJMP a chance to, of course, to express and showcase what is the programs of the BJMP. Pangalawa, and for the community to know that the BJMP is doing something for your relatives inside. No? Hindi namin sila pinapabayaan because that is our work. That is our mandate. And yan po yung source na bakit kami sinasahuran ng government, di ba? To implement the rehabilitation program. And also kung sa mga family, ito pala sir yung family minsan. Bisitahin naman natin yung ating mga PDL, no. Marami ba pinabayaan dyan, sir? Actually sir, sad to note sir, ito sasabihin ko, be honest with everyone, no. May mga PDL kasi minsan sir na nakakaligtaan ng bisitahin. Although na kami mismo sir ang tumatawag. Tumatawag kami sir kasi kung malalayo sir, mayroon kaming idalaw to our Facebook page. May idalaw kami sir. Mayroon din kaming video call yan sir. Mayroon din kaming phone by phone. Initiative na sa inyo, sir. Yes sir. Initiative na sa inyo. Yes sir. Kasi sir, that's part of the rehabilitation process eh. Hindi pwede na kami lang, hindi pwede na community lang, hindi pwede yung local government of Tanay lang. Also the family should help. Kasi, Yes, the family mo yun ay importante. Yes, sir. Family, Meron din kasi lang sir, pamilya na nasa abroad sir ba? So maka-communicate pa rin nakabigay sila. siya sa our Facebook page. That's a very good program, yung idalaw. Idalaw sir, idalaw. Electronic Kasi dalaw. meron tayong PDL dyan na may asawa doon sa abroad. Yes sir. Yes. Saka nakakatawag din naman sila, although na-control yung phone sir, pag tumawag ka, maririnig naman siya through speaker para at least for security purposes naman namin. Pero yung purpose na yan is para naman sa family kasi nga iniisip natin siya katulad namin, katulad ko. Diba? Dito naman ako na-assign, so family mo wala naman dito. So your means of communication is through phone. Paano mo ma-verify ngayon yung mga anak mo, di ba? Kung umuwi na ba sa bahay, kung nag-aaral. So we are giving also the same scenario to our PDL. Di ba? So, may iba pa ba sila? Pagkakalaya na sila, may gas pa ba silang umuwi sa kanila? O ayaw na natanggapin na pagkalaya nila kasi wala na ba sa pamilya babalikan? May ganun din po ba sir? Mayroon naman sir na ganong instances or part of the sentence of course na kung umiiwas siya kasi mamaya doon siya nagka-problema, ayaw na bumalik sa kanila. Ang isa pa sir na medyo gusto ko sana iparating din sa pamilya na ang katawan ng mga tao hindi naman yan perfect sir. Minsan nagkakasakit din. Sana kung magkasakit naman yung ating mga kamag-anak, pag dinala namin sa ospital, puntahan man nila. Kasi ang hirap namin kontakin sir eh. Minsan ayaw nang din pumunta. Kaya, pero kami, na BJMP, kahit na, andun na kami lagi, caregiver din kami. Kaso lang sir, kami nagbabantay, kami nagpapakain, lahat sir. And the problem for us also sometimes is yung doon na lang sa mga signatures. Like may instant case ako before na dito siya sa urgent dinala, then gusto namin yung, sabi ng ating urgent yan, he should be transferred to a more yung magandang ospital ba. So hindi namin ma-transfer because kailangan yung signature ng family. Yung hirap-hirap kontakin ba. Ganun. Tapos kung makontak ko man sir, ayaw puntahan. Yung yan lang naman sir, yung gusto ko iparating sa mga families natin na pag suportahan naman natin yung ating mga PDL. Sir, message? Sir, thank you guys sa pag-invite na mo diri sa ang Tanay District Jail yung ga-invite diri sa inyong station. Sir, Warden, message ko, last statement po natin. Yun lang sir, ulitin ko, nagpapasalamat po tayo sa ating radio station, sa ating local government of Danhay, Amlan, San Jose, and Pamplona. Of course, for supporting their constituent na na-detain sa amin. Kasi they are still the constituent of those cities and municipalities. Huwag na mo ilaing ipaibalo sa itong mga kaigsunan, pwede Programs, kami, you're welcome to this. Hopefully, Yes, sir. basin next month pwede nyo. Pwede sir, basta Friday ha? Friday Yes, ha? sir. Sige, thank you guys, sir. Aksyon! Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.